Ayun o, napagdansikan ng araw. So huwag natin sayangin mga kaduskis. Punta tayo dun sa Bukok. Ready na sila Kuya Mike. Liliout kami ng kubo-kubo dun mga kaduskis. So tara mga kaduskis, let's go. Ayun o. Yo, what's up mga kaduskis. Nandito na tayo sa may palaisdaan. Dito yung asyenda nila Kabos. Hindi na itatanong si Kabos, maraming mga properties yan. Isa na itong palaisdaan. Yan, yung nakikita nyo. Yan, yung mga yan, hindi sa kanya yan. Nandito yung sa kanya. Papakita natin mamaya. So sana walang ahas dito. Ayun o. So ganito lang ang buhay sa probinsya mga kaduskis. Nice. Simple lang. Marunong ka lang gumawa ng paraan. Ayun. So mga kaduskis, ang asyenda ang palaisdaan pala ni Kabos. So ito dapat meron tong parang input output ng tubig, kaso wala pang budget, so ginawan lang ng paraan, ilagay ng sako. So tara mga kaduskis, punta tayo doon. So ito yung lumang nirahan nila Master Chief, kaso nasira, so gagawa daw tayo ng bago. At dito tayo. Walang awat ha? Walang awat ha? So let's go mga kaduski. Time to work. Let's go! Ano nga gawin niyo dito? Gawin niyo ng bahay siya eh. Buwa. So yun mga kaduskis, layout na kami. Kaya nga konti, tas mamaya uli. Hirap mag-umpisa ng ganito mga kaduski, lalo walang practice. Oh my god.
C, non-acidic vitamin C in fruit, vegetable capsules. The most advanced encapsulation system Ayun ensuring mga maximal kaduski, absorption. may sounds na tayo. Assimilation. Pagana yan. So ito na yung nagawa namin. Ayan. Ito. Si Andre. Nalinisan niya na to. Oh my God! Wow! Non-acidic vitamin C. Strong antioxidant. So tirik na rin ang araw mga kaduskis. Ha? 10 pa lang. Alas 10 pa lang mga kaduskis. Medyo maaga pa. 11. Magaling Isang kang oras pa tayo, kupal mga ka. Tis lang mga kaduskis para makapagpatayo tayo ng bahay dito. Papalitan natin to. Nawasak ni Bagong Ulysses. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Galing na yung init mo dyan. Eh, paano ba Malapit naman si Ulysses mga kaduskis. So mamaya na mga kaduskis. Back to work. Let's go! A few moments later. So mga kaduskis, anong oras na? 11 na. Past 11 na mga kaduskis. Mamaya uli. Papahinga tayo kasi mainit na. Yan o. Mainit na. So mamaya na babalik ulit tayo ng hapon kasi hindi pa tayo tapos para bukas malagyan na natin ng semento to. So mamaya na mga kaduski, let's go. Ayun o. What's up mga kaduskis, time check alas 2 pasado. So magandang araw ngayon, medyo makulimlim. Yan, okay na namin yung Yamashita Treasure ni Andre. So yun mga kaduskis, back to work na naman. Let's go! Bye! Ayun o. Grabe mga kaduski, pagod, mahirap maging duka. Nakakaisang oras pa lang kami mga kaduskis, pagod na. Bago 1 2 3 5, 6, may dalawa pa. May dalawa pang butas mga kaduski. So mamaya uli. Let's go. Ayun o mga kaduskis. So meron tayong natagpo ang mga artifacts dito mga kaduskis. Hindi natin alam kung ito ng anong nilalang to, kung dinosaur o ano. Malamang dinosaur po mga kaduskis. Ayan o. Meron pang binaon dito ng buhay. Magaling kang kupal ka. Binaon ng buhay yung bote. Ano yan? Emperador yan ay.
Alas 5 na mga kaduskis. So ito yung na-layout namin. Yun. Ito. Ito. Ayun. Sana lang kulang. Ayan o. Ayos mga kaduskis. So ganito lang pag layout. Hapon na dito mga kaduskis. Ang masarap na oras dito. Malamig na. Makatahimik lang.